kalipay ni na yung kabahin ni katubang ako sa ulugan, kabutagon. O salamat, meron na tayo mga pastors na kauban noon. O ang ipilang mga asawa sa itong mga pastors. Salamat sa inyo akong nakita, si Pastor Lalani. Kalipay ko, o ako siya ni kumusta. O kalipay ko siya ito ba? Ako siya ginan, kumusta ka? Sila, buhi pa. Amen! Ako malipay na buhi pa ka. Amen! Eh kung di pa ka buhi doon, di na ka-appeal ni Edwin. Ikatin si Gatuan sa tao. Uban kang Brother Danny. Sama ko si Brother Danny? Oh! Yes, the Lord. Salamat sa Diyos. Amen. Di matanoon si Brother Danny. Praise the Lord! Ako din ako sa lipay na ako siya makita doon. Kay once sa panatay, naka-stay sa Malay kanalik. So, kita ko niya sure pa. So, salamat sa Diyos na nagpabilit magiging diyan sa pag-alagay sa iyo. Amen! Praise the Lord. O, ako ang hingala sa kapastor sa Kalapig. Ilis na tanang ka, mo tanang sa Lapig. Amen! Salamat sa Diyos. Ako kauban si Pastor Franz. Mga ko nakita ka diyan doon sa mga mag-upan sila. Pastor Richie, Pastor Franz, katong iyang brother, si Pastor Lili. Salamat sa Ginoo na nagpabilin diha sa pag-alaga sa Diyos. Hallelujah! Asawa sa Taytayan, OPC Taytayan, si Madam Cheryl Brunyola. Salamat sa Ginoo. Kauban nato sa Igsoon. Representative niya sa iyo. Salamat sa Diyos. Nako na mong kalibay. Pastor Kevin, praise the Lord. Pastora Annalyn, ang akong mga estudyante, salamat sa Ginoo kaniadto kung nahinumdum pa rin sila sa akong mga pagtudlo. Magpagamit mo sa Ginoo, mahimot ang kauban sa mulagon sa Diyos. Ang akong mga hulog, mahimot na Diyos ang kamaturan. Kauban na nato sila sa mulagon sa Ginoo. Pastor Kevin from Kinatarkan, kanilang mga lugar ko ng Iraq. Kinatarkan, ako sa nasa dili ko inig malugin sa satellite. So, salamat sa Diyos, salamat sa Ginoo. Amen. Nalay ko lang. Salamat sa Diyos, salamat sa Ginoo. Pero ang gawin ko ni Pastor Richie, hindi may mag-uban-uban. Doon kay busy siya. Pero pag ika na mo sa Mindanao, last week, diretso bidire, pero siya, uban ko sa Maya kay nako kayo siya o kalipay basta naa siya dinigidaghan siya mga higala doon. Daghan siya mga duol sa kasing-kasing o sulod sa kasing-kasing. So, salamat kayo sa inyong invitation, Pastor Richie, si Ma'am Cheryl. Kung maanigan yung milinhi, basta na sila, di Gutman. Amen! Nagpasabot lang ang inyong pastor, imahal o isuportahan doon sa mga personal. Amen. Kung pa ni Pastor Richie, huwag yun sa magmahay ko nung nakadikit na ako. Pero ang tinuod na istorya,
wa may imahe ko ha, nakadikit mi sa Ginoo. Amen. Sa tanan usa nato ng mga elder, lipay ko na sukok. So, thank you very much. Lipay kayo mi, o kayo mi. Dahil schedule pa, anyway, sa ito ng Diyos, mag-abuhang paghihok sa atong talon. Amen. Praise the Lord. Ikan kami sa graduation nato din sa Bible School. Wala na lang yung paulit. Ay, paulit kami taas-taas na ikan. If you have your Bible, look. Brother Luke, chapter 1, verses 26 to verse 30 or number 30. Lord, verse 26, chapter 1, book of Luke. The Bible says, and in the 6th month, the angel Gabriel was sent from God unto a city of Galilee, named Nazareth, to a virgin spoused to a man whose name was Joseph, of the house of David, and the virgin's name was Mary. And the angel came in unto her and said, Hail, thou art highly favored. The Lord is with thee. Blessed art thou among women. And when she saw him, she was troubled at his saying, and cast in her mind what manner of salutation this should be. And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. Shall we bow our heads and let us come to the presence of the Lord? Lord God Almighty, we humbly come before your presence this morning. We acknowledge, Lord, that without you we can do nothing. Let thy servant, Lord, preach your word this morning under the anointing of the Holy Ghost. For this 50th year church anniversary, let the preaching of your word will not return unto you void and empty, but it will accomplish something in our hearts this morning. Speak to our hearts today, Lord. Bless our hearts. Let your divine anointing fill this place, Lord, once again. As we give you back the glory and honor, we ask your blessings. We ask your favor. We ask, Lord, your anointing to anoint every ears and every heart today. We are ready to receive the engrafted words of God this morning. Thank you so much, Lord, for the victory. Thank you for the revival. Thank you for the blessing. Yes. To God be all the glory. In Jesus' name. Clap your hands. Hallelujah. Hallelujah. One more time. Let's clap our hands to the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. Amen. Preaching on the subject for this 15th year church anniversary and Thanksgiving of Maya Church. Subject, the thought that says, blessed and highly favored. Amen. Ipanalaginan, ipaburan. Thank you, Lord. Tanang ipanalaginan, tanang ipaburan sa Ginoo. Ipalakpakan ko ang kumakaroon. Hallelujah!
Manuhan ka tapanuin na siya. Ipanalaginan ka, ipamunan kapag yun sa Diyos. Praise the Lord. Let's enjoy the presence of the Lord this morning. Pagkawalan na ito ang mga mo, pagkalagi panalaginan sa Diyos. Pagkalagi paturan sa Diyos. We are serving, hallelujah, great and mighty God. Dahil siya ay in our testament, the God who is more than enough. Hallelujah. Praise the Lord. Well, the Bible says, Mary found favor before the Lord. The word favor meaning enjoying special privilege. Dili tanang tao ipamuran. Amen. Pero kung ikaw pamuran o naani mo ang pamor, you will enjoy special privilege. Yes. Amen. Amen? Sa pag-abot nimo sa Panginoon Maria Henry o sa 60 anyos, Yes. ang saan tawag nimo? Peter. Dual citizenship ka na. You are no longer Pino citizen, but at the same time, Billy Senior. you are now belong to the senior citizen. Amen. Unsa man ang senior citizen, pastor? Oh my God. Ang mga senior citizen, doon na sila ipapor gagikan sa gobyerno. Praise the Lord. Kung doon na sila ang mga government entity, kung mag-process na o mga papel sa mga opisina sa gobyerno, isang late na sila maabot. Isang alagarin na sila ang lumbo o abot sa maong opisina. Di na sila muagi o kalisod na mulinya pa, magpainin pa, magpaabot pa. Tungkol kay kanang mga tawhana, tulad ng special. Ang uban naglinya dugay tayo. Nagpagulpul pa, reklamo pa, unsa maning sistema, dugay mandang natiman. Pero inipabot aning mga senior citizen, agakon pa, dunay kaugalingon linya, dunay kaugalingon na puntahan kay Kristo at timanon, dayon kay kanang mga tawhana, ipapura na sa gobyerno. Dili tanan, ipapuran, apan sa tanan, at dunay pabor, nagkasing natin o espesyal na pribilehiyo. Amen. The same thing sa mga katawhan, anak sa Diyos, miapot o kinsigatoy ang iyo, pinsibaya. Minsan ka sa ato ang pastor, miaging kalisod, miaging o mga daghan na mga kalislanan pagsulay. But thanks be to God, hallelujah, na iyong pinsibaya are enjoying the special privilege because of God's favor. Amen? Amen. Huwag malipay sa pagkong sa Diyos. Mga tao ron naghilayat sa kalisod. Ang mga tao ron kung imo pamatanon, huwag kay laing maluong reklamo, problema, kapahit, kalistanan. But thanks be to God for the people of God. We always acknowledge the goodness of God. And the blessings and favor of God. Amen. Amen. Because we are not an ordinary people.
They are selected. Amen. Subo, pamalandungon nga itong mahibaluan nga dili tanan makapahimulos sa pribilehiyo o sa pabor sa Diyos. Amen. Mga pinili lang Yes. ang makasinatian. Kung usa ka, usa ko, usa ka. Apil ka. You are belong now. You belong now to the chosen, the selected generation of God. Ikaw ang magbuot. Yes. Amen. Pwede ba din mo mandara ng gobyerno kay apil ko diha sa benepisyo na madawa sa senior citizen? Kawa pagkapuidan sa isinta? No! Okay? Amen. The same thing sa imong pagpangalagad sa Diyos. Yes. Dili kayo magbuot kung saan ka pagpanalangin sa Diyos. Ang Diyos ay magbuot. Ano sa magbuot ka? Ngayon bago pa ko? Ngayon bago pa sila? Dugay na ko. Lahi man may panalangin. Pusok magkailan panalangin. Ako hinay man. Nauna pa manunta ko nilas maya. Hallelujah. Ako na yung kumay ng balimbal. Ikakasa mo at binahugayo. Come on. Kung maninuod ganit na sa Ginoo, tinudod sa kaniya. Hindi ganit ka maninuod sa Diyos, di mo ganit tinudod. Amen. Ano na yung nanay mo nag-yung bisimaya? Sabi yung isa nila, naghagdato ka rin. Abang! Hallelujah. Huwag mong kayo malo. Dili ang ganato mo isang danan sa kaswagan ng kalambuan sa ibahan. Hallelujah. Pagod sa mga nato, may uma sa ulotod sa inyo. Hindi mo wala ng problema. Imbes mahimo na kaabag ka, kabahe, mahimo na baba. Yeah. Right. Hallelujah. Nindot na, kadato ka, nindot na, nakay kabuga, nakay kwarta, nindot na. Pero kung kay gugma sa ulotod sa Ginoo, may palimot kay sikat driver. Kaya ka po sa Domingo, magdala sa iyang ikarapulog halat nga malipay nga ibalik sa Ginoo aron panalanginan sa Dios kay himo kanunay baante apan dala kumaga sa Dios. Wa kay bisaligan sa puluton sa Dios. I never think nor desire that God give me rich people, no. You know, kini mga tao yung ipiyan ako sa ministry, pariharan mi tanan sa nagsugod. Pagka-pobre na mo sa pagsugod. Ang pastor pobre, mga libro pobre, Diyos may nato. Amen. Yes. Anong pobre ba ng tanan, pastor? Halos lagi ikan. Hindi pagdato na nato, ito yung miskino may pasugod ng pobre, ipasugod ng iunami, para hindi natura sino, huwag maghambog na to, kay malutatan na italikan. Amen. Huwag kay laing matulog, huwag kay laing masolte, kinintanan, pabor, panalangin, pasinalangin, pabor, panalangin. Wali ko kalianto dito sa balay sa mga karniro. Salamat sa Ginoo, Holy Nindot. Nabisag magwali ta. Huwag ta magapo sa kalugar. Askin ka nagwali ko o katedral. And God honor our desire. Praise the Lord. Huwag ta magpabilin sa balay sa karniro. Ibalhin ta sa Ginoo. Sa balay, sa tagiya, sa karniro.
na mga igsoon, maninood na sa Ginoo. Pastor, isod man kaayo. Kailangan sa Diyos, nalisod ka. Yes. Bakit ba kayo magkalisod? Oportunidad na sa Ginoo na muliho o mupanalangin nilo. Nagpasakot lang na imong giangkon na ikaw. Why mahimo sa imong Ginoo? Maninood sa Ginoo. Yes. Pastor, problema kayo sa kong pamilya, mga anak, kung saan ako pagbuhit, pagpag-eskwela, pagpadakuan, paninood lang sa Ginoo. Ipag-inuntog saan ka sa Ginoo. Right. Kung saan ako magkaibilib sa Ginoo. Kaya ang tao, sigurista. Sigurista. Yes. Bakit ako na kalanganin yung tao? Mututo sa ikanapulo, kalang sigurista. Because the principle of the kingdom is giving. Kung sa Ginoo, give. Kung Ginoo, receive. Ang may Ginoo na receive, I give. I don't know if my theology is mistaken and wrong, but my Bible tells me, give. Anto. Hatatalon ka. Ano ba? Pastor, wag ko ikatatang pangita! Kaya prinsipyo sa Tuhan ko, hindi ka katandi, ka kadawa. Pastor, sa ngutang, pastor, ano ihatag? Kumain mo pangutang! Amen. Kaya sa tanan mo magpangutang, maon na yung pinaka. Hindog kapag pangutang, pinangutang ka, ay hatag ni mo sa latong sino. Di kayo namutang ka para sa mga pagkalingon. O nang wak kabayan, wak katabangin sino. Akong anak, akong iutangan mo rin, akong anak, ako rin iutangan para makatipo. Akong anak, ako rin iutangan para nasa project sa eskwelahan. Nagtagal mo ka na. Musulit is pastor. Musulit pastor ko, namutang ko. Namutang. Habit ako mag-30 ka tubig. Gamay na lang, 30 ka tubig na itong ministry. O, kung mo ganay, namutang. Kahit ang i-critic, ano si Bahan? Kaya namutang, kung ihatag sa preso, ano? Hadlo kitang tuman para basta para sa Ginoo. Hallelujah. Pero proud kita, mangutang ta para ipalit ko bukas, para birthday, para na pista. Sige po mo pista dire. Kini ako rin pinakawang pastor, puro may utang. Hindi malamoy. Kung magkautang man lang ko para sa lotong Ginoo, I am very much proud. Ano mo ba nakita mo, pastor ko kay Pagda, pas anti sa Diyos, buong ibaabot sa Diyos, nalito ang anak ko, na siya, o tinundan sa kanang kabutaan, basta tinunod na nato. Pagpanalangin sa Diyos ni Abraham, dili lang alam sa iyang kaugalingon. Okay, amen. Ang Biblia ngayon, hasta ang imuhang buong kaliwatan. Wow. Yes. Bilang kapilo, kaliwatan mo na mahabol sa panalangin sa Diyos. Basta Abraham, ang imong kaliwatan, dili tumulang sa kuang. Amen. Sabi ninyo, listen. Anong ginikanan, Pastor? Pastor mo rin. Kagamay na rin yung ginikanan. Ay yung mga naman ng ginikanan. Amen. Sa tanang nagtaas sa kamot, o ang gobyerno mo hanggang o sa DSWD ipaagi, karon ang langit, ang ipatamunto.
nagitas yung kamot, malis na mo sa langit, human sa magwalin, i-claim ninyo sa tumbangan ang panalangin sa Diyos. Pinakita kay nato maginikanan na nato ang pamilya. Why ginikanan nga di pagpangga sa pamilya? Yes. Mahal na ito itong mga anak. Mahal na ito itong asawa. Mahal na ito itong bana. Ang atong pamilya, mahal ka. Di man kung magtinanong ka, magtinuon ka sa pag-alagad sa Diyos, ang panalangin sa Diyos, dili lang para nimo, hasta sa panalangin na niya, ang imong mga anak, o ang imong ang imong mga anak, imong masudlon, imong nakita, imong gipati, nalisod, ang pagbuang kapasagdi sa Ginoo, nakahuman sila ng eskwela, nagkontak sila, o rin sa trabaho, posisyon, tungkol ka sa panalangin sa Ginoo. But in the contrast, maunay masinati sa imong kaliwatan. Apan kung ginikanan sa ka, na dili magtinarong, magtinukod sa pag-alagad sa Diyos. Kung ang imuhang pag-alagad sa Diyos, sa lingkapaw lang o mapaw lang, imo sang sinatiyon, ang dili maayong kahimtang sa kinabuhi, o ako kang sultihang, di lang ikaw, hasta ang imong kaliwatan, musinati o sa akin. Ayaw kalimot na ikaw lang, ang yunana ngayon lang. Ayaw kalimot na ikaw lang, ang yunana, ang imong gipate. Resulta na, na ikaw, wala ka matinutanon, wala ka sunod sa paro sa Diyos. Hasta ang imong timog panimalay. Amen. Yes. Maamong sa imong pagkantili, patinutanon sa pag-alagad sa Diyos. Right. Mauna, pagmata na, pili ang isaktong pagpili. Praise the Lord. Noon na ka, magpinanong ka na, pagmata na, anong sinatiyon mo, ang pagpon o panalangin sa Diyos. Selected, chosen, and existed. The word existed is more than enough. Di ba kung biyahe ka, monitor nila ito mga bagahe, basta ma-excess baggage na, magkabayan ka, basta supra-supra na, limit sa tuang bagahe. Pero kinipaguran ka sa Ginoo, existed. Ingon pa ang kalibutan, basta naglahan silang kwarta. Sky is the limit! Ginong mo sa unang lahubog pa ta. Kaya pala hubog niya, gusto ka mo. Taas ka mo. Isa din kong taas ka mo. Mga naulog nga ro kayo. Diba, kung magsugod na galing inom, bingo na, gamay naman lang, wala may kaduhan. Oh, no problem! Sky is the limit. Diba? Pero sa Ginoo lahi, kung pabulat na masugay sa Ginoo, there is no sky is the limit. God's favor is no limit. Why limit? Pag pabulat ka sa Ginoo, why limit? Amen. Mauna kung panalalingan ka na sa Diyos, matingala ka lang ang uban, nga nang yung anak may magkahinta. O sabi ng pastor sa iyong isimaya, dako man kayong balay, mansion man, sa tiyanan ay lain na may guster diha. Basing apel na sa negosyo sa mga Lord. Tingnan nyo! Amen. Naiunahan kita, naiunahan mo, naiunahan yung pastor, because of the Lord. Tukod na sa Ginoo. Amen. Ang uban, muna-muna sa paninang.
Kalimtan na Domingo, kay sige paningkamot. Managang yun! Isang Domingo. Magyawag yun, kay tapok lagi, nag-ang-alin. Don't you know? One moment of God's favor is equivalent of a lifetime labor. Amen. Kami ito, grabe paningkamot, parang magyapon. Happy pa kayo ang palikupul. Pero kita, mahimulong sila kung sa mga tawhana. Domingo, imbis mahundaritag sa kanilang kwarta, tuwa mahimong sa simbahan, hayag-hayag naman dito sa presensya sa Ginoo. Huwag niya magsabi ka na, oy! Ang sabi ka na, ang pabor sa Diyos! Ilapit na sa pulong sa Ginoo, o nang kaadlaw inyo ng paningkamot, inikabot sa adlaw, ipapahunay, magkita ha sa akong presensya, o one moment of God's favor. Usalang kapabor sa Ginoo, katumbas na sa walay putol limong sige paningkamot. Amen. Amen. Ano ba sila? Yes. Sa iyo kayo eh. Maingon nga, di lang sa kurol kay ang tubod na uga. Pero ang nagbuhat sa pinugdan, ang pinugdan sa panalangin o kwarta, way magkahulot. Amen. Maunang nagsisip. Maunang hikay na tulog, grabe. Buibis pa lang po, nagtagod-tagod mo. Uy, wala pong naungo. Uy, kahadlok. Pre-meeting. Ole, gabihin lang ako. Uy, kahadlok. Pero pala ako, isa na lang. Okay na lang. Pero kung ito ka sa Ginoo, ay, delikado ko na tayo. Para maka, ay nalang ko na daw. Masin niya ako ka lang. Ang palayo lang. Pero, activity sa eskwela ka. Ma-open mo na una. Ano mo lagi ginika? Kuminsinyo ka. Hindi mo magpassport eh. Graduhan mo na sa teacher. Ano yung iba? Graduhan mo sa Ginoo. Kaya yung Biblia, ukmantas mala sa doong pinuhatan. Amen. Para pagdaghan mo atin. Asa may ako lang sa inyo ay laing manta. Asa may daghan mo atin? Ang prayer meeting o anniversary? Ha? Sa mga tao. Kaniyaan ko sa barko mata. Pero salamat sa Diyos na walang discourage sa aking mga pagkakas. Matutaan sa Ginoo, uban siyang pabor. Kantong mga musunod sa itong simbahan. Pastors' wives, my co-pastors and ministers, and all the people that are here this morning. Listen very carefully and bear in your mind that this journey of ours is a well-funded journey. Of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. I'd like to explain briefly what the message of that verse. Yes, though I walk through. Everybody say through. Through means you will pass. Meaning it is progressive. You will not stay in. You will not stop or remain in the valley of the shadow of death.
ayaw tuwa na. Ako mga langit sa Ginoo, huwag pagsulay, huwag kalistanan, huwag ayaw tuwa na. But the good news is this. You will walk through. Labihan rani mo. Pagihan rani mo. At tumunan ko sa'yo isimaya na hala. Ikadua, ikadulo na hala. Pero salamat na huwag magpapilin. Salamat na wala magpapilin. Until the day that you will arrive and you will taste your cup running over your cup. Overflow with the blessing. Walk through means progress. Kailan discourage? Yes. Sa'yo lang. Ay puno niya. Nakakira lagi ka. Amen. Before the Israelites reached the promised land, they had to pass to the wilderness. Amen. At isa ka wilderness. Gusto dito sila maglatod, namatay yun. Amen. Ikaw na mga tao sa Diyos sila Moses, halitaan kayo para pili kayo ta. Lisod. Nagsupak-supak, pagkaon, hinoon siyo ta, pagkaos mintin. Kini mga lagay sa Ginoo ng shortcut. Di ka na hutay. Yes. Right. Mga matay ang ilang pagtuko. Amen. Subitar mo sa lagay sa Diyos. Kaya mauna yung istorya sa Ginoo, di ka mo. Huwag ka mo istorya. Na di ka mo yung istorya sa Ginoo. Ang ginawa ng Moses, tanawan ko to, ang mga tao. Ay, ang taon. Sini pabungkos ni Moses, sini pabungkos sa alaga sa Ginoo. Imbis pila na kaalaw, tulo na kaalaw, daan panaw, nahin mo na ng 40 katuwing. Ang nagmimro, supakiro ka ni kas pastor. Imbis mo pa, panalanginan ka, yan supakiro ka, mag-ihapag ka 40 katuwing, kung nagkakatilaw. Hallelujah. Kamu mga dalaga? Lipay kayo talaga na ako karunay. Frontliner. Pero sa akin, mga upload na mo rin ang katulong siya. Ala. Nalimutan ko kisingan yung pastor rin. Initawag si mama, bakit siya dito na sa pastor na rin? Ako ako sino. Preach to me. Ya ito, mga problema na mo sa inyong mga dughan. Pag inyong kinahandi na kasabutin nyo, ganyan ang kapag sige na kayo bata, mas mag-ahandi ng tubang. Ako na rin mo, nauna na yung inahandi. Bakit ito sa pastor? Yes. Pastor. Amen. Saya lagi kini pada pastor na to. Sa kasakit, sabi kayo na. Pero sa panalangin, ignorant at secret. Hallelujah. Bisa ba tayo labot, yapin. Amen. Ano rin sabi ko yung birthday? Yoy. Ano rin sabi ko yung matuloy conferences? Inong rin sabi ko Christmas na mo, tuong ka na Christmas. Pati mong tuong Christmas, hindi pa rin mo maghatag. Yung na kayo po, pero sa 10%. Mau nila tukaw sa inyo talaga. Ay, pastor, dalayo na kamay niya. Sa may role na nandiya, ampok, dali ka na, ikaw rin ang ampok. Sa kay ganit, magkadungong pagkaka. Nahigupos na lang ang asawa sa pastor, eh, kung limbro ganit ang tawag. Mura na diktor, pastor. Magkatulad-tulad pa. Pero ang asawa ganit, ipamutangan din ako mga pastor. Ano man, limbro update ko, kaya ang asawa nilagay update ko.
Mga asawa, hindi na naman sa'yo. Kami bro, may sa'yo na kayo. Panuloon na kayo. Kaya ako asawa, kung saan ko yung panuloon, ako pa na naman yan po. Makulian mo ko lang. Ako nung isa pasangka. Mga buhay siya lang, huwag sukol. Makulian mo. Kamong mga bana, ayaw mong sukol-sukol sa asawa. Amen. Taraway kubong ng pamilya. Yes. Kamu kung mga asawa mo si taraway. So, kita, kailangan mo siyong bana. Para malalangin. Mag-overflow. Amen. Amen? Basta tayo mag-isip. Pinadaghan tayo. Kailangan mo ka mo, kaya kung natalag mo sa regular nyo din. Kaya malo mo sa i-adjust ni Pastor Richie o kay Sister Cheryl, 200 kinaiyak. Na kinaiyak mimbro, kung hindi mo naman nukon, hiyokos. Na pag mimbro, kung hindi mo naman nukon, may ulit, ako gila pa po nito eh. Nag-inayas mimbro, kung bago galing barong, milkada, pastor. Tanawa. Araw-araw lagi hatag ng place. O people ka balik, magsiging balik-balik sa isunod. Mingon, asa na ito binata? Paano balik? Lord, tabang! Kung ba'y Espiritu Sino, naghanap na buwan. Patuod balay, hindi ka kanto, bata, ulo na yun. Nagkaganda mo, wow, sige ba, biglo, nagluod. Ay, hayas, biglo, ay, pwede na magluod kami, mutla, kung pwede plat, kung kaya na magluod. Kami tayo ngayon. Hindi po ka sa mga asawa. Matanari kayo. Aling barata, linggo, responsible ba? Ikaw lang. Alimot ka, kaya pastor ako, pastor. Alimot ka. Kaya kung di ko pastor, hindi ako sipan. Kasi nato ako kada na linggo, ganado kayo pastor. Kaya kung di ko na pastor, kaya sinus diya. Pero ibugos ka naman, tungod sa iyong kalat. Tapos, may man po kay hindi mo kasimba. Kung namin pa rin mo sa katarungan mo yun, pastor sa buwan ko, kasimba. Di ba unfair tayo? Pero salamat sa pabor sa Diyos. Nga iya hatag. But the real blessings of God, as what the Bible mentioned, the blessings of the Lord, it maketh rich, and He added no sorrow with it. Di magdakagol, di magdaproblema, di magdakaisunan o kagulanan. Pero kung ikaw nagtuon, ipanalangin ka, naghanggang kwarta, huwag kay kalipay, huwag kay kalinaw. It's not a blessing. Because God's blessings brings joy and happiness and glorify the name of God. All you receive is only man's endeavor. Nagkwarta ka lang, ay nagkugi ka man. Naalang kay kwarta, ay nanarbaho ka man. Nagnegosyo ka man. Pero dili ko ang pagpanarbaho, pagnegosyo, magkakon ka kwarta, nakanain mo matawan ka panalangin. Kaya tinuod ka panalangin, nagdalang kalipay, nagdala o kalinaw. Sabi na nila ang atong panalangin, pero pulot na sa kalipay, atong bakina ng Ginoo. Di na kalinaw sa Diyos. Kapag kaya nasagot ka, nakatalaan na itong panalangin. Hingga sa Diyos. It is only man's endeavor. Amen.
Natod kay sa tiyanan, nilagkat balay, kaya naligkamot naman. Pisan din sa basta maligkamot, maka-ampon doon na. Amen. But the fact is, are you enjoying the message? Hallelujah. Ang pinaka-issue niya, malipayon ka ba sa panalangin? Amen. It is only man's endeavor. But in the book of James, chapter 4, verse 6, si Juan version, mauni nga nakasulti. Iwan pa si Santiago, kapitulo 4, versikulo 6, Pastor Richie at Pastor Franz, apan ang grasya na ihatag sa Diyos, gusto na ko ha? Ingon si Santiago, apan ang grasya o panalangin sa Diyos na ihatag niya kanato, daghan. Thank you, Lord. Daghan. Wag pa kumain. Wag pa tinagay pa sa usitin. Wag pa kumain. Daghan pa. Ang nang kining lugar, iglesia, sa UPC Maya, kining inyo kahintang rin pa rin. This is just a tip of an iceberg. Walang tipak pa lang ni sa ice. Tip pa rin mo. Don't settle for less. Kaya kung agay lang, no? Amen. Ini abot sa tuwing 16, 17, 18, 19, 20. Kukdun mo sa panalangin. Tingnan mo! Ayaw mo kahandog sa akong panaw! Amen. Kaysa diyan ang panaw mo Israelita, huwag sila masakti sa Diyos. Amen. Iabot kanila ang utong ang Diyos nagpadala nila o heavenly manna. Huwag iabot nila ang kauhaw. Tingnan ang Biblia, there is a walking rock with them. Nag-uban kanila ang naglakaw-lakaw na bato at kung istoryahon ni Moses, mudagay tayo ang Amen. panahon sa kagabihan. Dili sila katulog sa padulungan mga saan sila. Nagpadala ang Diyos o haligi nga kalayo aron mugiya muiwag sila gigiyanan aron makaabot sila sa ilang padulungan. Diyos na kaduhog sa ilang mga mulong nagpadala o haligi na pag-anod harap na bisadasa sila landungan sila dili sila mga unsa dili sila mga luya o padayon sa pagpanaw because this journey of ours is a well-funded journey. Amen. Wag na magsalig sa United Pentecostal Church. Wag na magsalig sa akong mga misyonary. Because this journey is a well-funded journey in heaven. Amen. Thank you, Lord. Look at you. 15 years ago. Kung sa may dagway na UPC Maya. Ayun na namin i-prepare ng mga slideshow niya. Kita mo sa inyo ang mga panagway. Kaya na yung panagway karoon lakit na 15 years ago. Yes. Huwag pa kasi natin ang upan unsa ang barong, unsa ang long sleeve, unsa ang Amerikana, unsa ang necktie, unsa ang leather belt. Kaya ito siguro ang upan nagpakos lang upan ni sa sabi. Praise be to God. Praise be to God. Kaya ito ang panimbahay na sinangay sa mga anak. Paagi rin si tatay, sun ay rin si inday, sun ay rin si dudong, nagpinakang mga eksor para lang makaadto sa simbahan. Nipis na tayo mga chinilas. 15 years ago. But how about today? Hallelujah! Nung kailan mga sakyanan ka, pero ang problema din na kung kaabot tayo sa simbahan, kaya hindi ko nalaging sakyanan, di na mugikan kong sayo, kaya dalig naman lang maabot. Di pa rin kaya tumuhin ka kung sa'yo kayo pagtas papan mo kayo. Amen?
Hangtod na lang. Mga kaigsunan, di na kasi iba kay nakatapinan. Hallelujah. Look what the Lord has done. Amen. Kaya ito, nagbibit-bit ng mga anak si Punon. Ikubalan ka na ang mga kilit sa limusik yung may pinting kinapas. Pero bisa kinapas, nalalagyan mo na sa ibahan. Amen. Kaya wagin din sa sakit. Pero di na mapabilis. Kung inabay, ano na, lusin mo siya pinito, kinatin siya. Sama sa nasa pag-alagad sa Diyos. You have to walk through. Though, hallelujah, I walk through the valley of the shadow of death, but I have to pass. I have to walk through. I will not stay. I will not remain. I will not stop. Hallelujah. Ano? Ipakapinan ka sa Ginoo. At ibong Pilipinas, kamoy pinakailangan kasi bahan kaya naanin ang United Pentecostal Bible Institute. Dahil na mga lukit, gikan, nihiling mga dapit, manggula, manggawas, ang mga paggigitan ng mga kalagat o mga pagbabalit sa Diyos. I-honor din sa inyo. Wala ka mo mga kaisunan sa bayan, paninuod na mo mag-ayos sa talaga. Amen. Hallelujah. Kung kami ato, alerjita, o mga amutan, saan mo mga amutan? Ano? Ato Englishon, preaches. Allergic sa allergic. Nakoy i-share ha. I hope wala din. Sa simbahan, limay kay tanay, buhatan ko ka-preaches. Pero ako sa ibabaan mo, basta na yung mag-preaches yan, ako, jadi katuman, ako yung katapal. That's why I encourage the people of God, I encourage the church. Kung mag-preach mo, make it realistic. Magkatag yun. Italay naman na dito. Italay sa Pisuril, Pastor Maunil. Kung i-abasin niya, muna-huna ang mga kaisunan at tuwan ng Pastor, iwa, i-limit. Tumoy ng Pastor. Napasagin lang ka mo, pero katapal. Dubli nga pa ninyo ba? Kita mahal ko sulit lagi. Hindi lang yan pa rin. Gusto din kita mahal ko sulit sa paus. Hindi ko. Hindi ka mahal ko. Katahan ko po sa kapit na kami ng Ginoo. Pasahin siya. Kasi ko Biblia, ang mga matarong. Isang Islam mga matarong. Ako daw sakti. Ha? Hindi naman panahon doon sa pagluluod. Amen. Amen. Pag panahon para pagluluod, daghan namin ang Lord. Ano na ng muso, bulambong, tubo ka. Ayaw makapahimos, tas panalangin sa plano sa Ginoo. Amen. Siya kayo mo din. Hindi na kayo mo siya. Napay, sabi ninyo, na ay spiritual jealousy sa uban, nituta sa Mario. Huwag yung problema. Bisa 15 ka bukok, ilapa, kababoy, gabi, yun, makatapos sa uban. Kung itong baka, itumbang. Di ba nila hikaya? Kita mo ng ground, ya? Murang helikop, murang ba ng airport? Talo yun? Hindi nakapuno sa itong hikay. Ako kabalaka sa akong dira. May taga-kwarta ang mga tawhan sa iyo. Thank you, Lord. Kuhaan na yung italidad mga pumbrita. Kung sa iyo, hindi ako, ang grasya, daghan pa! Igo na nga, nakaswaltas magkapumbre, pero yung tukutin, mahimo kang regular magkapumbre. Isa may niyaging pagkapumbre na sa mga. Ate na niya mo gusto. Ate na mo, you have to pass. Ano pag-ikot na sino, Pastor?
Alam di ko ta mamamuk pa. Kaya kung di ko ta huwagi, hindi ko naman ta. Hindi ko na kasabot sa kinabuhi sa pupre. Pero yung tugod, di ko na regular na kailangan sa papalig sa Ginoo. Amen? So, 6 months na ako, okay na. Biyahira ko pupre. Ay, na mas makalaro. Kung sa'yo niya, Pastor Pablo, kung naantay panghambog ang Diyos, bakong pinalagaan. You are favored. You are blessed. I am blessed. When the angel spoke to Mary and gave Mary a message from God, usa sa iyahang unang pulong na libuhian. In the book of Luke chapter 1 verse 28, and the angel came in unto her and said, Hail, thou that art highly favored. The Lord is with thee. Blessed art thou among women. Hail, meaning to cheer, to approve enthusiastically. Sa pagsulti ni Maria, sa anghel ni Maria, gusto sa anghel, kiring mensahe, kasamtang iyan ni madawat o madugong, di siya magkagoon. Yun to cheer, to approve, o yun nili, to nili, magkalipay ka ni. Kining nadugong yung mga mensahe, to nili, magkalipay ani. O yun nili, anong mahitago din sa imong kinabuhi. Why? Because you attract God's attention. Say ko na, blessed art thou among women. Sa tanang babae sa tibuok kalibutan, siya ang pinakabulahan because Mary attract God's attention. Sa tanang tao, sa iyo, sa tanang tao, sa Maya, Daan, Bantayan, Cebu, ikaw, usa ka sa pinakabulahan kay nakuha nimo ang atensyon sa Diyos o ang pagpapos sa Diyos iabot sa iyong pagpapos. Karong 15 katuig anibersaryo, isilsil nato sa atong mga libangakan o kasing-kasing mga kaigsunan nato din sa Maya na ikaw, imong asawa, imong mga anak, kamong tanan o yun pagkalipay mo alaay na itong pagtagaan ang pulong sa Diyos na ikaw iyang ipabunan. Ayaw na pagluya-luya, ayaw na paminaw, hindi mo sa kalibutan, sa yawa, sa kahawan, ang paminawa, ang tiko, sa mulod na, sa polo, sa Diyos, na po ang blessed. Ayaw kaguol sa akong panahon. Kaya tumaw mga Diyos. Thank you, Lord. The Bible says in the book of Luke chapter 1 verse 30, and the angel said unto Mary, Fear not, Mary. Yes. Naghakayo rin mga lahat. Kung sa kaya ang kaumaon, sunod bulan, sunod tubig, kung siya kayo mahitapot sa makilala. Sama sa gilingon sa manulunda ng Maria. Sa dihang ipagurang, ipanalaginan siya sa Diyos. Kaya siya mo'y pinagabulahan ng bahay sa tibong kalibutan. Kaya manamkod siya sa Espiritu Santo nga mao ang manluluwas na mahimukso alag sa kalawasan sa kalibutan. Kiingnan sa daan sa manulunda. Mary! Fear not. Kung naani mo ang pabor sa Diyos, kung naani mo ang panalangin sa Diyos, ayaw ka hanok, ayaw ka palaka, ayaw ka gol. Now, listen very carefully. Kung ang usa ka tao ipaboran sa Diyos, kung ang pastor ipaboran sa Diyos, naaniya ang pabor sa Diyos.
Naagari magsupak-supak anak niya, gubat. Surat. It's hard to kick against the prick. Kanang pastor, gipagmura na sa Diyos, ginihugan na sa Diyos, tao na sa Diyos, alam mo lang doon na, o niya magsupak-supak ka. Gubat. Hallelujah. Pamutos ka na lang. Namutos na yung vida. Praise the Lord. Thank you, Lord. Ayaw sungsung nga ang pabor sa Diyos. Ayaw kontraha ang pabor sa Diyos. Pagpasakop sa pabor sa Diyos. Kaya nanuon ka sa dapit lugar na naasaw na una sa Diyos. Kaya mong mga katawa para nila. Kaya mong sinasi mo ang mukate. Wala ko na yung mga maunang panalangin na gusto na po sa Diyos. Amen. Amen. Mauna magkaisunan sa UPC Maya, UPC Kalapi, UPC Bugo, kung asa man kasi mahal, UPC Taytayan, UPC Tabuelan, kung ang pabor sa Diyos, nasa lagan sa Diyos, you have to submit to the will of God. You have to submit to the will of God. Because it's hard to make wisdom. Amen. Supak-supak. Amen. Bisag sinuwi, way grado, wag ka sa motong numero, wag ka sa motong engineering, pero siya may unang engineer. Amen. Wag mga pinapili ka sa mo, pinapili ang mga umagan. Ganon! Ay siya lang ang istorya sa Ginoo. Siya lang yatag instruction sa Ginoo. Siya lang! Yan daming istrikto ang Ginoo. Dahil na-dimension ipatuman. Amen. Lalo kinabasa na sa pagsupak ni Noy wala. Mga nasisimbahan, you have to support your pastor. Yes. You have to pray for your pastor. Amen. You have to cooperate with your pastor. Kaya siya magiging istorya sa inyo. Yes. Amen. Do not listen to the voice of the world. Do not listen to the voice of the devil. Always listen to the will of God. Always listen to the voice of God. Amen. Ang imong panalangin, dili iyang panalangin. Ayaw kasi na sa panalangin sa ulo. Amen. Kaya sa panahon ni David, kung nagbasata sa ulong sa Ginoo, si David iwit kayo sa panalangin. Amen. Kali sa iyang kong pamilya, nalimtan siya, nahimo siya walay katungod sa panalangin. Sa diyan ang tao, mingulong na sa Ginoo, kinangayong na og hari. Giingnan sa Ginoo si Samuel. Samuel! Adto sa panimalay ni Isay. Kay tuwa dito sa iyang panimalay o sa siyang mga anak, ako, ibulit na hari kat Samuel. Pag-abot ni Samuel, iyang giingnan si Isay, ibalin niya ni Isay ang iyang mga anak, dito tuwa! Si Yasar, si Binadab, si Syama, tanan! Naglinya. Tanang nakita ni Samuel, puro qualified. Tao sa gubat, isog, taso barot, guwapo. Grabe din sa unang hari, guwapo din. May lang na mas grasya tuloy sa mo. Kami sabihin kayo na guwapo, ikamit na sa inyo. Pero magkalayo tas magpagamit sa mula ito sa Ginoo, patingala ka na lang, bubuhan na ito mga tao. Dalawa ka na ako. Kurang Praise the pulis Lord. na gulong din, marami. Ang dumi na. Ang mga Bible school student, ilang-ilang man yung mga ginikanan. Isa ka na naguyap ni mo, sabi, trabaho na ako, sabi na, Bible school student, ayaw na, ayaw pupre. Kaya mga pastor na ito, pupre mo. Pero karon, ang mga dalaga, magkanilang na sa mga Bible school student. May unta, pastor, ang manguyap na ito. Bugno ko mo. Hindi na lang po, hindi ko magbalik.
May kanya tulong mo yung mga tayo. Iloy kayo mga pastor. Ang mga pastor sa una, ang mga video, mula bugsay. Nahinumdum ko sa pagkailaila sa mingro, nato sa iyang anak. Nak, mau niya ito pastor, nak, ilaila mo. Ingon niya anak. Bakit mo kanini? Di ba, pastor, tiguan mo na. Wah po lagi ni. Pag-ingon na yung wapo, ito na ulit mo. Ako ginan ka. Buyang berkabuyang. Ano man na? Kaya di ka na lang sinarap. Amen. Mau sabihin na mo ba? Siguro wag yun nang ako ba gusto sa king pastor? Ano yung lugar yung pastor? Hindi naging sakinan. Nagpunagay si Pat, nagkakay sa mga kaisunan. Isa na lang batang. Sige ka ba man tayo eh? Karena lagi dengan gusto, orang gusto sa pastor. Adi ninyo, kini pagka-pastor, tawag ni sa Diyos. Amen. Pero kung isulat na gusto niya, ang pastor kaya huwag katawag ka sa Diyos, para na yung kabasayan. Amen. Ano na patuga-tuga? Ay why isulahan sa pagka-pastor? Training, ilo na pero kaya ang pagka-pastor, tawag na sa Diyos. Amen. Ganun tawag mo sa Diyos, pastor? Kaya masiya sa Diyos, sa iyang tawag. Kaya bisan, naaakas sa kalisod sa ministry. Naaakas sa kawalan mo. Naaakas sa problema. Dele ka mo na, dele ka mo na. Kaya ang tawag sa Diyos. Hallelujah. Ya, kamusta mga nabis yung tinatanong? Pamili yung mo kasawa ko kung nagkanang hilaw sa iyo. Eh kung hilaw sa Ginoo ang inyong mapilian, gamay lang tayong problema, di lang nakaon kung saan kadaan, may na yun, da! Sa pastor makaon! Ito, hindi inihilaw sa Ginoo si Madam Chen. Chapel. Sakit dia kena sa bana, sa pastor, di ko lang, pastor, wala siguro katawag ko eh, hindi sultan. Kasi cinta na siguro sa Ginoo. Ay pag muupan kang Maria Henry ito, mamasol. Nindot kung kasi kong trabaho, ay mugi-mugi pabiya. Karon, danahan ay kong mukhaon, Goldilocks, baho-baho, gani mong palitan. Closing pa yun. Ano ang hilaw ah? Apitado. Pero kung Hindu, ang iyong asawa, sige lang ko, Dad. Huwag kayo kaon, Daddy ang tawag. Sige lang ko, Dad. Sige lang, Dad. Makasumpay, matali. Wali dito ni Pastor Niralaw. We have to fast. Hindi ka magpapili. Amen. Mau na mga kaisunan. Pagkita ni Samuel sa mga anak ni Isay, huwag na siya mapaabot sa Ginoo. Ikuha na niya ang sulay na naisulod ka na na may timailang ibo-bo galing ni niya. Mau na to ang sulod ng hari sa Isay. Pagkita niya sa magwaman, iyan ang tagbubuhan kinibukan, doon na siya tingong riyon. Samuel! Dili na ako. Dili na siya mau na ako ang pilingon. Yung sa belam, dili mau. Sunod. Ibalik niya sa bubuan, mau ni. Tingko na Ginoo, dili na mao ang tao, itanaw sa iyang gawasan, ang panahon ng Diyos, ano na yung magtanaw sa iyang Diyos. Isa yun sa pungpo. Ni Samuel, sa tungay, sa lihok, sa lana. Ay, takas. Basta di ka imuhang panalangin, di ko na panalangin. Ayaw kasi namin ang panalangin ni Pastor Richie. Ayaw kasi namin panalangin ni Pastor Hans. Amen. Kailangan tayo kaya
yan panalangin. Yes. Ako sa kwel. No. Ako, human na lang tanan. Yung sa mga naman, sa mga yung magpili mo din Ginoo. Pagod na! Ang kamahan ng babae ng langit. Pero wag rin. Tanawa. Inigyan sa Ginoo. Wag rin. Asa man? Nag-drive pag-bus, kinamuha bimbro. Nag-drive pag-balapal, kinamuha din. Wag yun maapil. Asa? May abot ang batanon. Di mo na Biblia, pula-pula o api. Apo tayo! Ang sakto, to cheer, to approve. Amen! Sige. Huwag yung masayok sa pagpikhaan. Right. Ano pag pinakita gabi na video, nakikita na kalingan. Ano ba? Ako kayo gusto. Hari unong yun. Umanghat ako. Iwan ang Biblia. Ipakuha siya! Kaya di tamang lingkod hangtod di sa mabot. Amen. Pag-abot sa matan ko, plata para ba ko? Nagdaga-daga pa lang. Sinabi, giignan na sa Diyos si Samuel, andama ang imong sungal o siya maoy imong pihugan. Pag-abot ni David, bisan wala pagari mga isuon, inugnog pag-ayaw ni Samuel, inagas na ang gana sa panalangin. Amen. Kung ang panalangin ni David, pili makuha sa wala. Pili makuha ni Bisa ang imong panalangin, ang akong panalangin, ang imong panalangin, ang imong panalangin, ang Diyos lang, ang mapupot yawa. It will not flow, it will not overflow. Bakit sinuha? This will be here, church, anniversary. Everybody, all of us, our cup runs, overflows, Hallelujah. My cup runneth over. Meaning, I have more than enough for my needs. I have more enough for my needs. Ang panalangin sa Diyos, labaw pa sa ating pagkakas. I just want to declare a future declaration of this church. That is declaration will conclude our 50th year church anniversary. Kini mga young people na to diri karon, pila ka tuig pa-professional na sila. Ipahiluna na sila sa insaktong pagpahiluna sa Ginoo. Amen. Bisan asa umaabot mga tinangga namong young people, hayang mo kalimot sa balay sa Dios din mo gikan. I would like to appeal everyone. Bisag kung sa naon yan ang kataas sa mga panalangin, do not be drunk with your successes. Do not be drunk with your blessings and favor. Right. Bisag kung sa naon yan ato, ato ang panaw, ang Diyos! Tinudalang ang Diyos. Kaya tinulog ka.
Pwede ba itaas na ito atong pagka? Glory. Oh, yes. Inahan, amahan, pamina. Ang imong pag-alaga, dili lang sa imong kaugalingon. Ang imong pagtinuod sa pag-alaga, dili lang sa imong kaugalingon. Alam mo sabi sa imong pag-anak. Alam mo sabi sa imong mga apo. Alam mo sabi sa imong paglaing kaliwatan na mo abot pas. Mayroon pag matinud-anon kanunay. Pabilin, lahutay, padayon, pagpagamit, suporta sa puluhaton, pagampo, pagday, pagsilba. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, yes. Ayaw tuguti nga mausap ka sa imuhang kauswagan o kalambuan. Do not be drunk with your success. Do not be drunk with your blessings. Yes. Ayaw tuguti nga sa niyang ipanalanginan ka na. Magpalayo ka na sa simbahan. Magpalayo ka na sa puluhaton. Inunuwa! Sa iyong pagpanalangin sa Diyos kanino. Mauni panahon ang magpalilututut. Mauni panahon ang di na magpaantaw. Nakita mo dikit, mo pilit. Because we need God's protection in our journey. Tayo mga pagbayaw sa inyong kamot. Sa pagpiyong sa imong mga mata, imong makita ang imong mga anak. Imong makita ang imong pamilya, panimalay, kung di ko magtinarong pastor, kung di ko magmatinud-anon pastor sa Ginoo, sila mapagan, sila magdamay. Kung ako magmatinud-anon pastor, usap sila magasinati sa mga panalangin na kung masinati. Tapakin mo Ginoo, na makalahutay, o padayon, o mulahutay sa panahon. Hallelujah. 15-year church anniversary. Kini mga alaw itagahatag kahigayunan sa Ginoo sa paglingit sa ato ang kagahapon. Kini mga alaw itagahatag kahigayunan sa Ginoo nga atong sa ulugon ang mga kadaugan. We have a better future than our past. Maya Church, continue in well doing. Continue in well doing. For in God's time, in God's perfect time, di pa ni mao ang inyong panalangin. Di pa ni mao ang inyong kaswagan o kalambuan. God will surely bless us more than we can imagine in our life. Let's worship the Lord. Sa kanyang ipanalangin ang pag-ayo sa Ginoo si David. Sa kanyang ipanalangin ang pag-ayo sa Ginoo si aming David. Niingon siya, unsa may ako ikamalos ni mo Ginoo sa kanang mga butang nga imong gibuhat kanako, maayo ka kanako. Ang Dios mito ba wala kay mahimos pagpalos, mao lamang ang imong pag-alagan, mao lamang ang pagbuhat nimo sa akong kabubuton, mao ang pagdaay. Huwag ka mamalipay nga nahimo kang bulahan na pinili ka sa Diyos. Kung sa kanyang kinabuhi kanya ito, ikumpara karon. Kanya ito nagpangagkap o naguhilaw ka sa kakit-kiro kang nilo, sa kalistanan, sa kalibutan na. Nagkapagkapangka ka, kay huwag kay kapadulunan. Pero salamat na may abot ang kaluwasan sa iyong kinabuhi. Natao ka, diha sa kaluwasan, sa kanan sa Ginoo. O sa panahon, gano'n na kay Panginoon, duloy Diyos. Lain mo ba?
this microphone to our beloved pastor. We will continue to be sensitive to the presence of the Lord. I do believe with all of my heart, God. Hallelujah. God, ang Diyos doon ay pagbuhaton sa atong kaliwala. We will not go home empty-handed.